Init. Meron. Mainit. Sobra. Oy, live tayo. Gumaka Quezon. Ay, may dalawa tayong viewer. Ang labo ng ano natin, ng camera. Init kasi. Ay, Paps, Joris, shout out. Gumaka Quezon, Paps, gumaka. Ayan, oh. Low tide, low tide. Low tide. Gumaka Quezon. Kumusta video natin? Malinaw ba? Init. Ito yung galing ng Bicol. Papunta tayo doon. Punta tayo doon. Pahinga lang tayo, sobrang init eh. Grabe. Ayun. Medyo maganda yata signal. Medyo maganda signal. Why you always leave me at home? Ano yun? Ay, Paps Reynaldo. Oy, shout out 5 viewers natin. Shout out. Low tide, Paps, gumaka. Paboritong stopover din to ng mga rider. Sobrang init nga lang, grabe. Tayo makakasabay kami dito, nakasalubong oh. Going to Libmanan from Taytay Rizal. Tricycle lang sila oh. Grabe. Init. Mataas to, mataas. And 8 viewers natin, shout out. Low tide, kitang-kita. Ewan ko lang kung kita may mga batang naglalakad nga oh. Low tide eh. As? Short live lang tayo, short live. Well, Moto Venture. Oy, shout out Paps, shout out sa mga viewers natin. Short live lang, pahinga lang kami kasi sobrang init. Oy, Paps Ericano. Sige Paps, shout out. Ito, yan oh, mapauwi na ng Manila yan. Sobrang init. Ito yung riprap dito oh. Baka natatandaan yung lugar na to pagka ito paahon yan galing ng Bicol. Natatandaan nyo yung pababa na yan. Sarap sana mag-swimming ano. Oy, kagagaling mo lang ng Kamsur. Kailan ka nagbiyahe? Paps, kailan? Balikan lang eh. Nakapesta lang sana, walang naabutan kahit adobo. Ayan oh. Mga bound to Bicol yan. Bound to Bicol. $19 ng hapon. Hoy, 19 ng hapon. Okay. 19 pauwi pa lang kami. 19 pauwi pa lang. Ay, okay. Pesta ng sangay. Okay. Malalaki ng truck ngayon. Ito mga kasabahay namin oh. Ang lalaki.
Short live lang tayo mga paps. Tapos tutuloy na rin kami. Buti na naman kami ng gabi. Sige, salamat. Thank you for joining the live stream. Shout out, ride safe, ingat kayo, ingat. Tuloy na kami, mainit. Alright. Abang-abang na lang sa upload natin. Thank you.